Malaking bahagi ng supply ng tubig sa Metro Manila ang nagmumula sa Ipo Watershed. Kaya naman malaking hamon ang pagbabantay laban sa mga banta sa watershed gaya ng pagkakaingin at illegal logging. Ang trabahong yan nasa kamay ng mga bantay gubat ng Norzagaray, Bulacan. Si Mark Zambrano on assignment. Dito sa Bulacan, pwedeng balikan ang kasaysayan, bigyang halaga ang sining, at maging kaisa ng kalikasan. Ang tagong ganda nga ng Bitbit River sa Norzagaray, Bulacan, perfect para sa inyong weekend getaway. At pagdating sa Chibugan, sinong di matatakam sa kanilang ipinagmamalaking crispy pata? Ika nga nila, ang tubig ay buhay. Dito sa Norzagaray, matatagpuan ang Ipo Watershed na siyang nagsusupply ng mahigit 90% ng tubig sa Kamaynilaan. Kaya naman isang hamon na ito'y panatilihing malinis at ligtas. Hanggang ngayon kasi, nahaharap pa rin sa iba't ibang banta ang watershed. Taong 1975 pa, mahigpit na ipinagbabawal ang pagkakaingin. Pero hanggang ngayon, patuloy pa rin ang gawaing ito sa paligid ng Ipo Dam. Problema rin hanggang ngayon, illegal logging sa lugar. At kapag nagpatuloy ito, maaring manganib ang pinagkukuha na natin ng tubig. Dito pumapasok ang mahalagang tungkulin ng mga bantay gubat. Mahigit 80 bantay gubat ang matyagang nagpapatrolya sa mahigit 6,000 hektaryang watershed. Araw-araw, 7 hanggang 13 kilometro o minsan higit pa ang kanilang nilalakad sa ilalim ng tirik na araw o sa kabila ng basang lupa. Ang pagpapatrol talaga sa bundok halos malaking sakripisyo. Dumami man ang mga bantay gubat, kulong pa rin daw ito. 132 ang ideal ratio sa buong watershed, isang forest guard sa kada 50 hektarya. 390 pesos ang kinikita ng isang bantay gubat kada araw. Maliit na halaga para sa napakalaking responsibilidad. Talaga hindi sapat dahil na lahat tayo may pangangailangan. Pinipilit lang talagang kayanin. Kung mamalasin pa, mismong buhay nila ang nalalagay sa alanganin. Tulad na nangyari sa isang forester sa Palawan noong Agosto na binaril ng isang illegal na nangangahoy nang sitahin ito at kumpiskahin ang kanyang chainsaw. Maswerte namang nakaligtas ang forester. Ang ganitong klaseng banta, hindi malabong mangyari sa mga bantay gubat ng Ipo Watershed at ang tangin nilang sandata sa oras ng alanganin, itak. Eh, mahirap itapat yung itak doon sa mga baril na ginagamit ng mga illegalista. Nangako naman ng MWSS o ang Metropolitan Water Works and Sewerage System na tutugunan ang pangailangan ng mga bantay gubat, gaya na lang ng mga tent, trekking shoes, kapote at iba pa. At dahil kakarampot lang ang sahod ng mga bantay gubat, kailangan daw ng karagdagang hanap buhay para sa kanilang pamilya. Through the common property facility ng dalawang concession, we are starting some livelihood programs for them. Isa pang mahalagang tungkulin ng mga bantay gubat, ang pagtatanim ng mga puno sa kabundukan. Ang importante siguro, ma-accelerate lang yung process ng reforestation. Para sa ganun ay mamimintin natin yung level of water na kailangan natin. 1.6 million na mga puno ang planong maitanim sa 6 na watershed sa Pilipinas. Malaking bahagi nito ay sa Ipo Watershed. Nung magkaroon na ng bantay gubat, bumababa na ng bumababa yung rate of destruction sa Ipo Watershed. So, 100% ang bantay gubat, very effective. Minsan ang binansagang kanlungan ng mga bayani ang probinsya ng Bulacan sa dami ng mga bayani nagmula rito. Ang tapang at dedikasyon ng ating mga bayani, ipinamamalas din ng mga bantay gubat ng Ipo Watershed na patuloy na nangangalaga sa ating tubig at kalikasan. Ako si Mark Zambrano at ito ang aking assignment.